Hello me, I just want to greet you a happy 8 years anniversary for the both of us. It's been 8 years, sobrang tagal na natin. Pero hindi ka pa rin nagsasawang mahalin ako, pagsilbihan ako, at alagaan ako. Napakaswerte ko dahil sa dami-dami ng naghahabol sa'yo, ako pa rin ang napili mo. And I'm so grateful for that. Thank you dahil nandiyan ka pa rin sa tabi ko kahit ang dami ko ng kasalanan sa'yo, pinapatawad mo pa rin ako. 8 years is not enough to prove my love for you. Sana magustuhan mo itong video na to. Always remember that I love you so much. December 13, 2017. Yun yung araw na sobrang kabado ko dahil hindi ko alam kung anong mukhang ihaharap ko sa pamilya mo. Dahil first time ko silang makikita at mamimit. Noong una nahihiya ko kasi baka hindi nila ako gusto. Pero yun nga, sobrang bait ng parents mo, pati buong pamilya mo. Tinanggap ako ng buong buo. Walang halong pagdududa at pagtatanong. Iyon nga, sobrang saya ko noon. At last, nakilala ko na rin sila. 5 taon ko yung hinintay. At 5 taon ko rin hinanda yung sarili ko sa kanila. Pasko at New Year, napakasaya natin.
itong 6 years natin noong nag-propose ako sa'yo. Matagal ko tong pinaghandaan. Kahit simple lang yung proposal ko sa'yo, pero memorable. Noong nakilala kita, alam ko sa sarili ko na ikaw na para sa akin at ikaw na habang buhay. Pinangako ko sa sarili ko na ikaw lang, wala nang iba. Tandaan mo lagi na hindi ako magsasawa sa'yo. Hindi ako magsasawang mahalin ka, alagaan ka, at pakiligin ka. Ito yung araw na nag-propose ako sa'yo.